Last night, dumaan ang Dream Chasers sa matinding training at pagkilatis ng Dream Mentors para sa kanilang theme song performance. So, hindi ko kasi matanggap yung dahilan na hindi niya alam yung song pagdating niya rito. Hindi niya kabisado. Napaka-unprofessional. 카일러가 연습을 조금 많이 못했죠. 노력을 해야 돼요, 카일러. 근데 JR 오히려 반대입니다. 그 달고 있는 배지 당장 떼고 싶어요. At base sa ipinakita nila sa final assessment, nahati na ang Dream Chasers sa Level A na magkaka-highlight bilang center, Level B at Level C. 시그널송 센터는 B. And finally, nagpakitang gilas ang lahat ng trainees sa kanilang world-class performance of our official theme song, Take My Hand. At sa paglabas ng music video on different social media platforms. Mula sa Pilipinas hanggang sa Korean news, pinag-usapan ang Dream Chasers all over social media. At tuloy-tuloy ang pagtaas ng views and trending topics para sa Dreammaker. The competition is definitely on dito lang sa Dreammaker, the search for the next global pop group. How are you? All good? Oras na nga para magsimula ang totoong laban. Dahil malalaman nyo na ang inyong unang mission. Ang Mission 1 ay isang group battle. Mahati ang Dream Chasers sa 10 grupo na pipiliin ng 10 leaders. At magkakaroon lamang ng 5 songs para dito. Kaya tig 2 grupo ang magtatapatan sa iisang kanta. At ang ating 10 leaders ay pinili mismo ng inyong mga Dream Mentors base sa inyong mga naging performance, base sa inyong naging attitude nung ginawa ninyong theme song. Paano kaya humantong ang Dream Mentors sa kanilang desisyon kung sino ang magiging leaders? 수업 태도는 어때 얘는? 네, 엄청 활발해요. 활발해? 네, 그러니까 리더십이 조금 강해지고 싶은 친구라서 근데 사실 어린 친구라고 무시하면 안 되는 게 어린 친구여도 리더십 강하고 잘하면 따라가는 거 맞는 거 같아요. 맞아요. 사실 확실히 실력도 있어야 이끌 수 있는 것 같아요. 맞아. Natapos na ang Dream Mentors sa pagpili ng 10 leaders. 이 중에서 뭔가 데뷔조 찐 리더가 한 명 나왔으면 좋겠어요. 개인적으로. 네, 재밌을 것 같아요. 있어, 분명 있어. Okay, tatawagin ko na ang unang Mission 1 leader. Russo! Sobrang nagulat po kasi mababa po kasi talaga yung rank ko nung nag-evaluation po. So hindi ko po talaga in-expect na magiging leader po ako. Mula kay Russo na rank 50, pataas na ang rango ng mga sumunod na leaders. Matt! Lauren! Is KL! Siyempre, na-shock po ako. Ako lang po yung nasa level B. 잘하고 그 B조의 센터에 있는 친구도 눈에 들어왔어요. 네, K. From rank 24 at level B na si KL, Racer! Tati! It's Dre! Our next leader is Jeremy! Is Vinci! 빈치 말고는 그렇게 눈에 들어오는 친구들은 아직까지는 없어요. 본인들의 이제 매력을 아직까지는 제가 캐치를 못하고 있는 것 같아요. 더 해야 돼. Alright, our last leader for Mission 1. Walang iba kundi si... Wilson!
also top 7, but I'm not leader. I was kind of more relieved, right? Because being a leader is hard. All right, congratulations, team leaders! Grabe! Kumpleto na ang 10 leaders na napili ng Dream Mentors for Mission 1. Para mabuo ang 10 groups, isa-isang pipili ang leaders ng kanilang mga miyembro. Starting with the highest ranked leader, Wilson na rank 2. It's really important for me to have a good dancer. That's why I picked Dom. And he's good looking. I need good looking people in my group for the girls. Sumunod na ang ibang leaders sa pagpili ng first pick nila. Si Neil po. Neil. Is kaya Asi po. Asi. Lyle. Piliin ko po si Chi po. Ang pipiliin ko po ay si Marcus. Marcus. Ano po? CJ po. CJ. Ang pipiliin ko po ay si Winston po. Winston. Piliin ko po si John. John. Sa tingin ko, mauunahan po ako sa mga members na alam ko pong pag-aagawan. Pinipili ko po si Ian. Wala nang silip-silip. Sure na siya. Naniniwala po ako na mas magwawagi po yung magandang ugali kaysa sa talent. Tumuloy na ang next rounds ng pagpili ng leaders. For my next po, pipiliin ko po si Oni po. Oni. Ang naging qualifications ko sa pagpili ng mga members ko is someone who can project on screen kahit hindi sila super hasas sa skill nila. Ang pipiliin ko po na member sa group ko po ay si Tanner po. Tanner. Naubos na ang level A at konti na lang ang natirang level B pero naghihintay pa rin ang rank 1 na si JR. Ako po ay mapili sa friends. Kaya na-figure ko po na hindi ako pipili ng iba kasi hindi naman kami close. The next member I'm gonna choose is JR. I'm very grateful po na pinili po ako ni Wilson. And-expect ko na po talaga yon kasi friends kami and we understand each other. Unti-unti na ngang naubos ang Dream Chasers hanggang sa may 5 members na ang lahat ng leaders. Sa 59 Dream Chasers, may isang grupo na maaring magkaroon ng 5 members lamang. Wilson, pass or pick? I'm gonna take the advantage. I'm good with 5 members, so I'm not gonna choose another one. Oh. So dahil dyan, the rest of the Mission 1 leaders ay magkakaroon ng 6 members. Kanya-kanyang pili na ang ibang leaders sa 6th and last member nila hanggang sa natira sa huli sina Steele at Toven. It made me think that why aren't I getting chosen? Feeling ko maraming may ayaw sa akin, no? Kaya baka hirapan silang turuan ako ng pagsasayaw po. Talagang inisip ko kung sino yung pipiliin ko. Sino ba yung mas masipag dito sa dalawa? Sino ba yung mas nakikinig? Ang last member po namin ay si Toven po. So, since si Steele ang tanging natitirang Dream Chaser, ikaw ay automatically na mapupunta sa group. Masakit po sa akin yun kasi ba't di nila ako pinili? Parang feeling ko wala po akong kakampi dito. Nabuo na nga ang 10 grupo ng Mission 1 Group Battle. Pagtibayan ninyo ang inyong grupo dahil dito sa Mission 1 nakasalalay ang magiging susunod ninyong ranking. At ang mga ma-eliminate sa kompetisyon na ito. Sa labanan para sa 5 kanta, pumwesto na ang 10 groups ayon sa ranking ng leaders. Ang highest rank na si Wilson hanggang kay Tatin sa isang side, habang nasa kabila ang lower rank na si Rayster hanggang kay Russo. Dream Chasers, para sa inyong group battle ay nahati kayo into 10 groups. Pero 5 kanta lang ang inyong pagpipilian. Ibig sabihin, 2 groups ang magtatapat sa loob ng isang kanta. Ready na ba kayong malaman kung ano ang kanta na pagpipilian ninyo para sa inyong Mission 1? Yes! 1, 2, 3, Aja! Narito ang mga kanta mula sa grupong nagpakita ng teamwork
through the years. Awitin Mo, Isasayaw Ko by VST and Company. Tearing Up My Heart by NSYNC. All I Have to Give by Backstreet Boys. The Coconut Nut by Beanie. He's Into Her by BGYO. Agad na nagdiskusyon ng bawat grupo para sa magiging desisyon nila. I want a song where we can like entertain, like you know, like being flirty, like entertain the audience. You know what I mean? Feeling ko ito yung song na nag-gravitate ako. Ano naman kaya ang game plan ng leaders sa mas mababang ranks? Kasi ang kailangan natin dito manalo sa kabilang grupo. Hindi natin kailangan pumili ng magandang song. Right, leaders, oras na para pumili ng inyong mission song. Isa-isang tatayo ang leaders sa harap ng napili nilang kanta. Gagawin nila ito according to rank, kaya mauuna si Wilson. Vinci. Jeremy. Kinakabahan po ako nun kasi po maglalaban-laban po kami, tingin ko po. Ang susunod na pipili, Dre. Dahil din po sa naging backup dancer po ako ng BGYO, sobrang naging familiar po ako sa song na yun. Tati. Nakapili na nga ang ating mga leaders ng kanilang mga songs, pero may ilan sa inyo na pareho ang gustong kanta. Para malaman kung sino ang tunay na magmamay-ari ng kanta, kailangan maglaban-laban ng mga leaders na pareho ang pinili. Sa challenge ni na Wilson at Dre, kailangan matulak ang kalaban para mapanalunan ang kanta. I'm much bigger than Dre, and I think also stronger. Para po akong ting-ting, tapos siya po yung yung balistang ko. 5, 4, 3, 2, Aja! Sobrang gulat na gulat po ako sa sarili ko kasi hindi ko talaga ini-expect na matutulak ko siya. Na-relief po ako na parang nasa amin na po yung first choice po namin. Karamihan naman ang push-ups in 30 seconds sina Vinci, Jeremy at Tatin para sa kantang gusto nila. At ang naging resulta, ang nakakuha ng kanta ay si Tatin! Ang mga natalo sa challenge ay muling pipili sa mga natirang kanta sa order ng kanilang ranking. Sunod-sunod na rin pumili ang lower ranked leaders sa kabilang side. The song choices are now locked in. Leaders, oras na para malaman ninyo kung sino ang inyong makakatapat sa ating group battle. Sa pagtanggal ng bawat leader sa tabing na nakapagitan sa kanila, makikita nila ang grupong makakatapat ng kantang ipo-perform nila. Para sa kantang Awitin Mo at Isasayaw Ko, magtatapat ang Team Vinci at Team Russo. Para sa kantang Tearing Up My Heart, maglalaban naman ang Team Tatin at Team Nat. Ang kantang The Coconut Nut naman, ang paglalabanan ng Team Jeremy at Team Kate. At sa kantang He's Into Her, magtatapat naman ang Team Dre at Team Lawrence. All I Have to Give by Backstreet Boys. Aja! A raceless group, I think it's not good. Personally, I think my group is the best group out of all the 10. Alam ko pong highest rank si Wilson, pero feeling ko po kaya po namin maging mas magaling po. Mula sa puntong ito, your performance will either save you or eliminate you. Simulan na natin ang group battle. Aja Dream Chasers, fighting! Up next, ang pinakaunang match-up sa Mission 1 group battle. Dito lang sa Dream Maker, the search for the next global pop group.